Well, greetings to all of you. Magandang gabi sa inyo lahat. We enjoyed getting the chance to get acquainted with you last night. Ako ay natutuwa na tayo nakapag-usap gabi. And thank you for coming back to being with us here on our second night. Kung nagpapasalamat na tayo magkasama ngayong gabi. So how are you, Dr. Frias? It's a pleasure to work with you. Okay, ako ay salamat naman sa inyong panyaya na ako ay sama sa gawain na ito. At salamat. Someday we'll go to the Philippines and we'll do it all in person. Okay, isang araw tayo magsasama sa Pilipinas upang gawin natin ito personal. We give you greetings wherever you are, whether you're in Bicol or Visayas or in Mindanao, wherever you are. God bless you tonight. Binabati namin kayo lahat. Kung nandiyan man kayo sa Ilocos, sa Mindanao, sa Manila o sa Bicol, kayo lahat ay binabati namin. I have one of my favorite messages to give to you tonight. Ngayong gabi, ipahiwatig namin sa inyo isa sa mga paboritong topiko. Gusto namin ipahiwatig sa inyo ngayong gabi. There was a young boy in college working in a radio station. May isang batang lalaki na nagtatrabaho sa isang istasyon ng radyo. Later, he became on the news in our country. Isang araw siya ay nakalagay, napahayag sa dyaryo, sa balita, sa buong lugar. But he was working in the radio station all by himself. Siya ay nagtatrabaho sa radio station, siya lang na mag-isa. So if he wanted to eat, he would have to put on a 30-minute sermon and go get something to eat. Kaya kung gusto niyang kumain, ay siya ay magpapahinga ng mga 30 minutos upang siya makalabas, makakuha ng pagkain. So one time he put on a sermon by a Baptist hellfire brimstone preacher. Isang gabi, siya ay naglagay ng sermon tungkol sa pantakot sa mga tao na kung anong mangyayari sa kanila sa impyerno pagdating ni Kristo. He went in his car, went and got a sandwich, and then he came back. Kaya ang ginawa niya, hinood niya yung kanyang ginagawa at lumabas siya para kumuha ng sandwich tapos bumalik siya. The boss came out and the boss said, "Where have you been?" Dumating yung kanyang amo at tinanong siya, saan ka nang galing? Do you know what happened while you were gone? Alam mo ba kung anong nangyari nung ikaw wala? It turns out that there was a scratch in the record. Na may nangyari kasi may nangyari doon sa recording niya na nasira. The Baptist preacher got stuck saying, "Go to hell, go to hell, go to hell." Kaya nung na-stuck yung kanyang plaka, nakasabi yung punta ka sa impyerno, punta ka sa impyerno, punta ka sa impyerno. Go to hell went all over the mountains of Texas. Kaya siya, hindi niya alam pa nung nangyari, pero tinignan niya. Nobody wants to go to hell. Walang tao na gustong pumunta sa impyerno. But the Bible says the only way to not go to hell is to know God. Nakasulat sa Biblia na ang paraan lamang na hindi tayo mapunta sa impyerno ay kung kilala natin ang Diyos. Jesus said, "This is life eternal, that you know me." Ang sabi ni Kristo, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan kung ako ikilala niyo. In Jeremiah 9, it says, "Don't boast in anything else except this, that you know and you understand me." Ang sabi sa Jeremias 9:23-24, huwag kang magyabang sa inyong karunungan para magkaroon ka ng kapangyarihan at malaman mo at makilala mo ang Diyos. So that's the question tonight. Do you know the true God? Kaya yan ang katanungan ngayong gabi. Kilala niyo ba ang totoong Diyos? If you don't know the true God, then you will miss Him and you won't have a relationship with Him. Kung hindi mo kilala ang Diyos, hindi ka magkakaroon ng magandang relasyon sa Kanya. I had a friend who was an Adventist who became a Catholic. Mayroon ko siyang kilala na Adventista siya, pero siya naging Katoliko. He said, "Pastor Dan, it doesn't matter what you believe about God. Ang sabi niya, Pastor Dan, hindi ko alam kung anong pagkakilala mo sa Diyos. God doesn't care exactly what people think about Him. Ang Diyos, hindi nakikialam kung anong iniisip ng mga tao tungkol sa Kanya. Yes, He does. Siya,
inaalala niya ang mga kaisipan ng mga tao. Jesus, all the time, he said, what are people saying about me? Siya ay nag-aalala kung anong mga sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya. When Job lost all his money and all his children, his friends came to visit him. Nung nawala kay Job yung lahat ng pera niya, kahit na yung mga anak niya, may mga kaibigan siya na dumalaw sa kanya. All his friends said, God did this to you, Job. Ang mga sinabi ng mga kaibigan niya, ang Diyos ang gumawa nito sa iyo, Job. If you were good, then you would have been blessed, but you were punished. You must have been a sinner. Kung mabuti kang tao, hindi ito mangyayari sa iyo. Kaya ito parusa ito sa iyo ng Diyos. God says to the friends, I'm angry with you because you did not say what was right about me. Ang sabi ng Diyos sa kanila, ako ay nagtatampo sa inyo sapagkat hindi niyo sinabi ang katotohanan tungkol sa akin. Satan has been telling lies about God for thousands of years. Si Satanas, marami kasinungalingan ang sinasabi tungkol sa Diyos sa libo-libo ng mga taon. Satan wants to take away your picture of God so that you will go away from God. Iniba niya ang itsura ng Diyos sa atin upang tayo ay lumayo sa Diyos. I've been asking questions about God all my life. Ako ay nagtatanong tungkol sa Diyos sa buong buhay ko. Many people believe that God, if you don't obey Him, puts you in a fire and burns you every day forever. Ang akala ng mga tao, pag hindi ka sumunod at naniwala sa Diyos, ikaw ay susunugin araw-araw na walang katapusan. Is that what God is like? Yan bang tungkol sa Diyos? As we tape this, it was 20 years since we had 9/11 in New York City. Ito ay, naalala ko yung nangyari sa New York, doon sa 9/11, September 11. The planes flew into those buildings and 3,000 people died. May isang eroplano na tumama sa isang gusali at 3,000 tao namatay. A few months later, another plane landed on the river in New York and nobody died. Pagkatapos noon, na kaunting mga panahon, ay may isang eroplano na bumagsak sa isang ilog sa New York. Ngunit walang taong namatay. Why does God let some people die one day and nobody die another day? Bakit naman ganyan ang Diyos? Yung iba, pinapayagan niya mamatay. Sa ibang panahon, yung iba naman ay hindi niya pinapayagan mamatay. I've been to Bicol many times. Ako napunta sa Bicol maraming beses. Mount Mayon, in 1 minute, 1,000 people died when they had the mudslide. Isang beses, yung mayon ay nag-irap at 1,000 tao ang namatay. Did God decide to do that? Yan ba ay kagagawa ng Diyos? Why didn't God use His power to stop it? Kaya inihinaya ng Diyos na hintuin itong mga bagay na ito. We had a lady have a terrible car accident right down the street from here. May isang babae minsan na nagkaroon ng aksidente sa isang kalsada na malapit sa amin. She's coming home from a wedding, 11 o'clock at night. Siya ay pauwi galing sa isang kasalan ng alas 11 ng gabi. Someone ran through a red light and just destroyed her. May isang tao na dumaan na hindi huminto sa pulang ilaw at tinamaan siya at namatay siya. When I visited her, her tears just going down her face. She said, I'm just trying to understand why God allowed this. Nung dinalaw ko siya sa ospital, may mga luha na tumutulo sa kanyang mga mata. Sabi niya, hindi ko naintindihan kung bakit ginawa ito ng Diyos sa akin. Did God sit up in heaven and decide to allow that? Sa palagay niyo, yun ba ay ginawa ng Diyos na pinayagan niya na tamaan yung babaeng yon sa kalsada? I had 2 little nephews, twin boys. May dalawa ako na pamangkin, 2 lalaki. One died before he was 2 years old. Yung isa namatay na bago dumating ng 2 anyos, namatay na siya. When I got to their house, my sister-in-law said, if God did this to get me to go back to church, I'll hate Him forever. Ang sabi ng sister-in-law ko, kung ang Diyos ang gumawa nito, pinayagan niya mamatay itong batang to, ay Diyos ang may kagawa nito, ako ay magagalit sa Kanya at hindi na ako sasama sa Kanya. Habang buhay. Where did you get that kind of idea about God? Saan ba siya kumuha ng pag-iisip na gano'n?
Someone said that when she was a young college student. Okay, nagsabi minsan na isang estudyante sa kolehiyo, 6 children died in a car accident, and the preacher said, God did this to wake you up. 6 na estudyante ang namatay sa isang aksidente minsan. At may nagsabi naman na ito ay ginawa ng Diyos para gisingin kayo. Maybe you have a hard time with all the rules of the church. Maaaring nagkaroon kayo ng mga problema dahil sa mga paraan sa mga iglesia. My father wouldn't let us listen to the Beatles and rock and roll music. Nung ako'y bata pa, ayaw kong payagan ng aking tatay na makinig sa mga musiko ng Beatles. You can't go to movies, you can't drink, you can't dance. So many rules. Hindi ka pwedeng pumunta sa sinihan, hindi ka pwedeng sumayaw. Napakaraming mga tinuturo sa akin. This pastor was giving worship to a group of 10-year-olds. Itong isang pastor ay nagbibigay minsan ng mensahe sa grupo ng mga 10 anyos. He asked them, how many want to give your life to Jesus? Sabi niya, ibigay ninyo ang inyong mga puso at kaluluwa kay Jesucristo. Everybody raised their hand except one boy in the back. Lahat ng bata ay nagtaas ng kanilang mga kamay, maliban sa isa. He said, how come you don't want to give your life to Jesus? Tinanong ng ministro ito, bakit ayaw mong ibigay yung inyong puso kay Kristo? Of course, you don't tell me what he's like yet. Ang sabi ng bata, hindi mo pa naman sinasabi sa akin kung anong klase itong Diyos na ito. So he thought of this verse, John chapter 10, verse 10. Kaya sinabi niya, pinakita niya yung isang bersikulo sa Juan 10:10. Thieves steal and destroy and take life. I came to give you life and life more abundantly. Ang sabi doon sa sulat ng Diyos yun, ang mga magnanakaw ay pumaparito upang sirain ang ating kabuhayan at nakawin yung mga ating pag-aari. Ngunit ako ay dumating diyan upang bigyan kayo ng buhay na walang hanggan. Jesus is saying, I am not a thief. Ang sabi ng Diyos, hindi ako magnanakaw. I don't take life away from you. Hindi ako kumuha ng inyong buhay at alisin sa inyo. I will never hurt you. Hindi ko kayo sasaktan. I came to give you life. Hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Satan is always saying, don't get too close to God. Si Satanas palagi nagsasabi sa atin, huwag kang masyadong lumapit sa Diyos. Everybody's afraid if you get too close to God, he'll take life away. Natatakot yung mga tao lumapit sa Diyos dahil akala nila na aalisin yung ating buhay pagka masyado tayo dumikit sa Diyos. Satan said, if you get too close to God, the party will be over. Pagka sabi ng iba, pagka masyado kang dumikit kay Kristo, ang kaligayahan mo ay mawawala. I had a young man come to see me in my office. May isang binatang lalaki lumapit sa akin sa aking opisina minsan. I invited him to give his life to Jesus. Inimbitan ko siya na ibigay yung kanyang puso kay Kristo. He says, if I do that, I'll have to quit going to movies on Friday night. Sabi niya, kung ibibigay ko ang puso kay Kristo, hindi na ako makakapunta sa mga sinehan. I'll have to go to church every week. Kailangan ako magsimba, magpunta simbahan, linggo-linggo. And I'll have to stop sleeping with my girlfriend. At hinto na ako makipagkita sa aking mahal sa buhay, na kasintahan. I said, God is not a thief. He doesn't take life away from you. Ibig sabihin mo, aalisin ng Diyos ang iyong kaligayahan sa iyo. He came to give you life. Nagpunta si Kristo rito upang bigyan tayo ng buhay. Magic Johnson was the big basketball player for Los Angeles Lakers. Si Magic Johnson, isa sa malaking basketballista para sa Lakers. He grew up in a Christian house. Siya ay lumaki sa isang Kristiyanong pamilya. But when he got tall and rich and famous, no more going to church, no more Jesus. Ngunit siya, nung naging sikat at naging magalaking basketballista, hindi na siya nagpunta sa simbahan at hindi lumayo na siya at ginawa niya yung kanyang mga gawain na pangkamunduhan. Sleeping with girls all over America. Nakipag-shipping sa mga babae na mga may pagkakataon na malapitan niya. The reporter came and asked him, you're supposed to grow up a Christian. How come you live like this now?
Ang binuntahan siya ng mga reporter, ikaw dapat ay lumaki na siyang Kristiyano. Bakit? Anong nangyari sa iyo? At ikaw nagwawala. He says, I'm young and I'm rich, and this is what I have to do for now. Ang sabi ni Magic Johnson, ako ay mayaman, ako ay bata pa, kaya ito dapat ang gawin ko, magbigaya. I'll get back to God when I get old. Ako ay babalik sa Diyos pag ako ay tumanda na. But for now, God is going to have to wait. Pero sa pangkasalukuyan to, dapat maghintay ang Diyos sa akin. It makes it look as if God is taking life away. Para bang pinakikita na ang Diyos ay inaalis yung kabuhayan natin at kaligayahan sa atin. Satan hates God, so he tells lies about God. Si Satanas galit sa Diyos, kaya marami siyang kasinungalingan na sinasabi tungkol sa Diyos. And he told so many lies, finally Jesus has to come down himself. Marami siyang kasinungalingan na sinabi, kaya si Jesucristo mismo kailangan bumaba dito sa lupa. Thieves come in and they take things out of your life. Mga magnanakaw, lumalapit sa atin para kunin yung mga mahalagang bagay para galing sa atin. Not God. God is the one who backs up a truck. He puts things into your house. Pero ang Diyos naman, siya ang naglalagay ng mga bagay na yan, ng mga mahalagang bahay sa inyong tahanan. I watch the TV shows where they fix up a house and the truck comes and they put so many beautiful things all over the house. Mayroon akong nakita na panood na isang sine minsan na may dumating doon sa bahay niya at maraming bagay na nilagay sa bahay niya. Mga mahalagang mga bagay. And God's trying to put better things in your life right now tonight. Ang Diyos ay naglalagay ng mga mahalagang bagay sa inyong kabuhayan ngayong gabi. He will give you meaning and purpose and a future forever. Bibigyan niya kayo ng mahalagang kabuhayan at mga pangangailangan na inyong ikaliligaya sa buong buhay ninyo. When I was 18 years old, I started going to college. Nung ako ay nasa 18 anyos, ako ay nag-umpisang mag-aral sa kolehiyo. Somebody invited me to give my life fully all the way to Jesus. May nag-imbita sa atin, naka-attindi ako ng isang pulong at inimbita ako na ibigay yung aking puso kay Kristo. And I was afraid what would happen. Pero ako'y natakot, ano kaya mangyayari pag gawin ko ito? I was afraid God would take away sports and basketball. Baka natatakot ako, baka kunin ng Diyos ang aking kabuhayan. God would take away ice cream and everything that tasted good. Alisin ng Diyos sa akin yung ice cream na lahat ng mga masarap ang mga lasa ng pagkain. I would have to go door to door and be a missionary like these guys. Ako ay pupunta sa mga pinto-pinto at magmimisyonaryo katulad ng mga nasa retraton to. I would have to go to prayer meeting every night. Ako ay dapat umatindi ng mga pulong na pananalangin gabi-gabi. I'd have to go be a missionary in Mongolia or China somewhere. Ako ay magmimisyonaryo sa Mongolia, sa China at iba-ibang mga lugar. I was afraid God would mess up my life. Natakot ako na baka masirain yung kabuhayan ko ng Diyos. I saw God as a thief. Ang akala ko, ang Diyos ay magnanakaw. I heard a young pastor give a talk one time. Ako minsan nakarinig ng isang pastor nagsalita isang beses. He said, I was driving down the highway and I saw a sign, happiness is the Slurpee. Minsan nakita ko sa highway isang taratula na nakalagay doon, ang kaligayahan ay dito makukuha sa Slurpee. He said, I should go in and get a drink. I should get a Slurpee. Ang isip niya, dapat kumuha ko nitong Slurpee na ito para So makakuha. he went in and he got the big cold drink, a Slurpee. Kumuha siya ng isang malaking inumin na Slurpee. And he got back out to the car. He had to keep going, so he put it between his legs. Kaya nung nagpunta siya sa kanyang sakyan, at yung Slurpee, nilagay niya sa gitna ng kanyang mga paa. He started the car and he began to back up. Nung na siya nag-drive, siya ay umurong yung kanyang sasakyan. But in the mirror, he saw a big truck there, so he stopped. Kaya lang nakakita siya ng malaking truck, kaya huminto siya. Bigla. But when he stopped, he spilled his Slurpee all over his pants. Kaya nung huminto siya, yung kanyang Slurpee ay natapon sa kanyang pantalon. He said, I thought happiness was a Slurpee.
Sabi niya, ako ay nagkaroon siya ng kaligayahan dito sa serpent ito. But I found out happiness is only in Jesus Christ. Kaya lang sabi niya, ang kaligayahan pala ay nandito lang kay Kristo. Slurpee will not satisfy you. Ang sorpe ay hindi makapagbibigay sa atin ng satisfaction. Happiness is only in knowing Jesus. Ang kaligayahan ng tao ay nasa kay Kristo lamang. But one small problem. Kaya lang isang problema, He left his wife and went away with a young girl. ay niwanan niya yung kanyang asawa at sumama siya sa isang mas He batang babae. decided Jesus was not enough. At bigla na lang siyang umalis. He thought he needed to go away and be with this girl. Sinasipan niya na siguro kailangan ako umalis at sumama dito sa mas batang babae. No, Jesus is enough. Kaya lang sabi ni Diyos, tama na yung ginagawa mo. God is not a thief. He came to give us life and not take it away. At sabi ni Diyos, hindi ako magnanakaw para ibigay kaligayahan sa iyo at alisin sa iyo. Jesus says, my words are life. They will give you life. Ang sabi ng Diyos, ang salita ko ay magbibigay sa iyo ng kabuhayan at kaligayahan. If you want more life in your life, then come to Jesus. Kung gusto mo ng mas masayang kabuhayan, ikaw ay lumapit dapat kay Kristo. This is Satan's greatest trick. Kaya lang isang teknik ni Satanas. God is the one who gives life, and Satan says, no, he takes life away. Ang Diyos mismo ang nagbibigay ng kabuhayan sa atin at maligayang kabuhayan at iyan ang kinukuha ni Satanas sa atin. Satan is the one who takes life. He said, no, I am the one who gives life. Sabi ni Satanas, ako ang nagbibigay ng buhay sa inyo. Ang sabi ni Diyos, ako ang nagbibigay, hindi si Satanas. Satan says, you don't want to go to church. Ang sabi ni Satanas sa atin, huwag kang pumunta sa simbahan. You don't want to have religion in your life. Wala kang kaligaya sa buhay mo pag ikaw simba ng simba. Come with me. Go over here and we'll drink and we'll party. You'll like, that's life. Sumama ka na lang sa akin. Tayo ay mag-inuman, magparte at magligaya sa buhay. Satan came down to Adam and Eve in the Garden of Eden. Si Satanas pumunta kay Adam at si Eva sa hardin ng Eden. He says, if you eat of the tree, you will surely die. Ang sabi ni Satanas, pag kumain ka nitong prutas na ito, ang sabi na kay Satanas, sinabi ba ng Diyos ay pag kumain ng prutas na ito, ikaw ay mamamatay? But Satan says, no, you will not surely die. Ang sabi ni Satanas, hindi ka mamamatay. But Satan says, why would God take one tree away from you? He's a thief. Ang sabi ni Satanas, bakit naman aalisin ng Diyos ang kabuhayan mo, ang kaligayahan mo? Kita mo ako, kumakain itong prutas na ito, hindi ako namamatay. But Jesus has to come down here and say, no, my Father is not a thief. He's not like that. Kaya si Kristo pumunta sa lupang to upang sabihin sa atin na hindi, ang Diyos ay hindi magnanakaw. God says in Jeremiah 29, I know the plans I have for you. Plans are for good and not for disaster. Ang sabi ng Diyos, ako ay nagpunta rito para ipaalam ko sa inyo ang plano ng Diyos. Ang plano ng Diyos ay sa kabutihan ninyo, hindi sa inyong kapahamakan. So you have to ask the question now today. Kaya ngayong gabi, gusto ko itanong ninyo sa inyong mga sarili, where will you get the most life? saan ka ba kukuha ng inyong kabuhayan? Will you get the most life from God or will you get the most life from Satan and the world? Mas magiging maligaya ka ba na ibigay yung buhay mo sa Diyos o mas maligaya ka kay Satanas? Satan says, come with me, I'll give you life over here. Ang sabi ni Satanas, dito ka sumama sa akin at bibigyan kita ng buhay. Jesus says, no, come with me, I will give you life. Ang sabi ni Kristo, dito ka lumapit sa akin at bibigyan kita ng buhay. It's one of the reasons Jesus died on the cross. Isang dahilan niya kung bakit si Kristo ay namatay sa cross. Here's what Paul said in Romans 8:32. He who did not spare his own son, but gave him up for us all, will he not also graciously give us all things? Ang sabi ni Roma 8:32, siyang Diyos na ibinigay mismo yung kanyang lubos na anak, mamatay dahil para sa atin, para magbigyan tayo ng lupa. Hindi ba kanyang willing siya ibigay lahat ng bagay sa atin?
God is saying, I gave you my son. What more do you want? Ang sabi natin, binigay ko na ang buhay ko sa inyo. Ano pa ang gusto ninyo? Sabi ni Kristo. How can you question me anymore when I gave you my very best? I gave you my son. Sabi niya, ba't sasabihin mo? Binigay ko na lahat sa inyo. Ano pa ang reklamo nyo? Yung aking anak, buntong anak, binigay ko sa inyo. Whenever we question the goodness of God, then we dishonor the cross of Jesus. Tuwing hindi tayo dinududahan natin ang sadya ng Diyos sa atin, ay parang niwawala natin kagalang-galang ang purpose ng Diyos sa atin. I decided years ago I was never going to question God anymore. Nagdesisyon ako mga ilang taon na nakalipas na hindi ko natatanungin. The cross settled it for me enough already. Iyan ay napaliwanag na sa akin sa pamagitan ng cross na binuhat ni Kristo. He says, if I give you my son, I'll give you anything. Ang sabi ng Diyos, Ama, kung binigay ko sa inyo ang aking anak na lubos itong anak, ay ibibigay ko sa inyo anuman ang inyong pangangailangan. There's a famous writer who says, if you think that you're being cheated as a Christian, then you really haven't seen the light yet. May kasabihan na kung akala mo ay tayo ay niloloko ng Diyos bilang isang Kristiyano, maaaring hindi ka pa nakakakita ng tunay na liwanag galing sa Diyos. You think God is taking life away from you. Palagay mo, ang Diyos ay kinukuha inyong buhay at kaligayahan sa iyo. He's not a thief. Hindi magnanakaw ang Diyos. Well, let's go down and work through a list now. Kaya tingnan natin ang ating mga lista dito ngayong gabi. You see, if you have been thinking God is like a thief sometimes, Kung minsan ay nakakaisip tayo na ang Diyos ay kinukuha sa atin yung mga bagay na ikaliligaya natin. in the whole world of evil and suffering, Ang lahat ng mga paghihirap at parusa at mga kasamaan sa mundo ay dahilan sa kinukuha ng Diyos sa atin yung ating mabuting mga kabuhayan. whenever something bad happened, people blame God. Kung may nangyaring anumang masamang bagay sa ating kabuhayan, sinisisi natin palagi ang Diyos. They call it acts of God. Tinatawag pa yan kahit sa mga insurance. Yan ay gawain ng Diyos. We have a big fire here in California. Did God do that? Nagkaroon ng malaking sunog dito sa California. Yan ba ay ginagagawa ng Diyos? Philippines, so many typhoons. You think that comes from God? Maraming bagyo dito sa Pilipinas. Yan sa Pilipinas. Yan ba ay nanggaling sa Diyos? God isn't like that. Hindi naman ganyan ng Diyos. Jesus says, an enemy had done this. It's not from me. Ang sabi ng Diyos, yung kaaway ang gumawa niyan, hindi yan galing sa akin. I am not a thief. Hindi ako magnanakaw, sabi ng Diyos. When people pray, Kung ang tao ay nanalangin, sometimes they talk about be a prayer warrior. kung minsan tinatawag sa ibang mga iglesia, ako ay panalangin na prayer warrior, sundalo ng panalangin. Who do you have to fight? You have to fight God in order to get God to answer your prayer? Ano bang katanungan yan? Sino ba ang aking kalaban? Ako ba ay lalaban sa Diyos o pangsagutin ng aking panalangin? People think you have to just pound on God over and over again in order to get God to change His mind. Ang akala ng mga tao, kailangan ulit-ulitin natin ang hinihingi sa Diyos upang baguhin ang kanyang isipan. If God won't answer my prayer, maybe I'll get the pastor to pray or I'll get the priest to pray. Siguro kung hindi ng Diyos sasagutin ang aking panalangin, alang-alakin po yung aking pastor na manalangin sa akin, yung pari na manalangin sa akin. People think that prayer will change God. Akala ng mga tao na ang panalangin ay makakabago ng isipan ng Diyos. How will it change God? Paano babaguhin ng Diyos ang kanyang isipan? Is it going Dahil to, panalangin. we don't want God to be worse. Ayaw natin yung Diyos na magbago. Do you really think that prayer is going to make God better? Sa palagay nyo, dahil sa panalangin, mababago natin ang Diyos na mas magiging mabuting Diyos siya sa atin. That God will be more loving, that God will be more awake, that God will be smarter? Na pagka tayo nanalangin, magiging mas mapagmahal ang Diyos, magiging mas matalino at
magagawa siya ng mga kabutihan dahil sa panalangin natin. We cannot make God better than He already is. God is perfect. Hindi natin pwedeng baguhin ang Diyos na mas maging mabuti kaysa kabutihan niya, kalagayan niya ngayon. We have to be careful what we say when we talk about God. Dapat mag-ingat tayo sa mga sinasabi natin tungkol sa Diyos. I can give you many writers who make it clear. Prayer doesn't change God. It changes the one who prays. Marami akong may bibigay sa inyo mga katibayan na ang panalangin hindi nagbabago sa Diyos. Ang panalangin, tayo ang binabago dahil sa panalangin natin. Most of the world believes that God burns people in hell every day forever. Maraming tao naniniwala na ang Diyos sumusunod ng mga masamang tao sa impyerno at sinusunod na walang katapusan araw-araw. How do you think God feels in heaven? Ano sa palagay niyo ang iniisip ng Diyos? Bakit iniisip ng mga tao ito, ng mga anak ko? He had to send Jesus down to say, no, I don't take life away. I don't throw people in a fire and burn them forever. That is not what I am like. Kaya ang sabi ng Diyos, hindi naman, bakit ganyan ang iniisip nila? Hindi naman ako ganyan, na inaalis ko yung kabuhayan at kaligayahan ng tao at sinusunod ko yung mga tao na wala ng katapusan. When those planes flew into our building, 200 people jumped down to the cement. Noong nasunog yung isang gusali sa New York, 200 na tao ang tumalon sa gusali upang magpakamatay kasi mas mabuti sa kanila na mahulog kaysa masunog. They would rather jump and die that way than to die in the fire. Mas gusto pa nilang mamatay sila na mabasag yung kanilang ulo kaysa masunog. How can we say that about God? Bakit sinasabi natin tungkol sa Diyos na ganyan siya? God is love. He cannot do that. Ang Diyos ay pag-ibig, hindi niya pwedeng gawin yan. What about the Sabbath? Ay doon naman tungkol sa Sabado. God asks us to keep one day every week with Him. Ang sabi ng Diyos, isang araw ang gusto kong yung araw na yon ibigay niyo yung inyong oras para sa akin. Some people don't want to spend one whole day with God. Ang ibang tao sabi nila, ayaw kong gamitin ang buong araw ko para sa Diyos. I had someone say to me, why can't you be like the other churches? You just go to Mass for 1 hour, then you go back to whatever you want. May nagsabi sa akin na, bakit hindi nyo gayahin yung ibang mga iglesia na pupunta simbahan ng isang oras, pagkatapos uwi sila, pwede nilang gawin yung lahat ng gusto nilang gawin ng mga nakakaligaya sa buhay nila. After 1 hour, you put God back in the cupboard and say, let me go back and live my life. Let me go shopping, do whatever I want. Yan ba, pagkatapos ng isang oras, ibalik natin ng Diyos sa kanyang kinalalagyan at tayo nagpupunta shopping, kung ano na, naglalaro ng sport at kung ano ng mga bagay na yon. Hindi natin binigay yung araw na yon para sa Diyos. God meant for the Sabbath to be a gift for us to be with Him. Ang gusto ng Diyos para sa isang Sabado ay maging regalo para sa atin. And He says to us, just stop the rest of your life now. Ang sabi ng Diyos, itong araw na ito, hintuin mo na yung kinapipisihan mo sa araw na ito. You don't have to just be racing all the time. Hindi naman pwede na, sige na lang ang gawa ng gawa, trabaho ng trabaho na walang pahinga. Take one day and just stop and be with God. Isang araw lang naman ang hinihiling ko na ilaan mo na para sa akin yung araw na yun. Take one day to stop and take care of your soul again. Isang araw lang ilaan nyo at alalayan mo yung inyong relasyon sa akin. God is not trying to take life away. Hindi ang Diyos kumukuha ng inyong kabuhayan sa inyo. What about all these rules that we have? Ano palagay nyo dito sa mga lahat ng mga utos, mga reglamento sa mga iglesia? I had so many rules growing up. You can't. May nakilala ko na sabi niya, napakaraming hindi pwedeng gawin, hindi pwede. I grew up, you can't go to movies, you can't dance, you couldn't do this, you couldn't sleep together before marriage, you couldn't, all the time. May lumaki ako sa pamilya na sabi, hindi pwedeng manood ng sine, hindi pwedeng sumayaw, hindi pwedeng magligay, hindi pwedeng sumama sa aking kasintahan, puro hindi pwede. So then people think, God is a thief, He's taking life away from you all the time.
Kaya akala ng ibang mga tao, ang Diyos ay magnanakaw, ninanakaw ang aking kabuhayan ay kaliligaya sa akin. Jesus says, I'm not a thief. Ang sabi ng Diyos, ako ay hindi magnanakaw. When I give you a law or a rule, I am trying to give you life and make your life better. Ako ay hindi magnanakaw, binibigyan ko yan ng kabuhayan na upang maging mas mabuti ang kabuhayan at maging maligaya kayo sa buhay ninyo. I was on a mission trip from the Philippines one time. Isang busy minsan sa Pilipinas, Lady said to me, I feel sorry for you. isang babae nagsabi sa akin, ako ay nalulungkot sa kabuhayan mo. You're a pastor, you have to follow all these rules. Ikaw ay lahat ng mga reglamento sinusunod mo. I said, don't you feel sorry for me. I have a great life. Ang sabi ko sa kanya, huwag kang malungkot tungkol sa akin. Napakaganda ng aking kabuhayan, napakaligaya ko. I like my life just like this. Mas gusto ko ang aking buhay na ganito. I don't drink alcohol. Hindi ako uminom ng alcohol. I don't miss it. Hindi ko naman namimiss yung bagay na yon. I never drive on the road and kill somebody. Hindi naman ako nagdadrive para patayin yung ibang tao dahil sa kalasingan. I never wake up in the morning with a hangover. Hindi naman ako gumigising pag umaga na mayroong nahihilo dahil sa kainom. I don't look at somebody drinking a beer and say, boy, I wish I could have some of that. Hindi naman ako nakatingin sa isang tao na uminom ng beer at naiinggit. Sana ako din ang uminom ng ganyan. Hindi naman ako nakakaisip ng ganyan. If I see somebody looking at pornography, I don't say, boy, I wish I could look at some of that. Pag may nakita ako na nanonood ng mga pornography ng mga retrato, hindi naman ako naiinggit. Sinababayaan ko lang siya kung yan ang kagustuhan niya. I like my life like this. Gusto ko yung kabuhayan ko na ganito. I have friends all over the world. Marami akong kaibigan sa buong mundo. I'm going to go to heaven and be with Jesus for 1,000 years. Mas gusto ko pang mabuhay. Ito, mga bagay na yan, magbibigay ng Don't kamatay feel sa sorry akin. for me. Huwag kang malungkot sa akin. Gusto kong sumama kay Jesus na habang buhay. Jesus gave me life. I love my life. Binigyan ako ng Diyos ng kabuhayan. Mahal ko ang aking kabuhayan. I eat beautiful food every day. Ako, maganda ang aking pagkarandaan araw-araw. Jesus says, I came to give you life, not take it away. Ang sabi ng Diyos sa akin, binigyan kita ng buhay, hindi para kunin sa iyo. There's an old story from China. May isang istorya minsan na nanggaling sa China. There was a house that burst into fire. May isang bahay na nasunog dahil sa isang apoy. And the parents and the older children came running out quickly. Ang magulang at mga ibang anak ay takbo kagad lahat sapagkat may naiwanan siya ng maliit na bata doon sa bahay. But they looked up and here were the little children were still upstairs. Nakita nila yung dalawang maliit na bahay sa taas ng bahay ay nandun pa sa taas. The father yelled, jump, the house is on fire. Ang sabi ng tatay, tumalong ka at sapagkat masusunog ka dyan. The little children look around and say, we don't see any fire. Ang sabi naman ng bata, wala naman ako nakikitang sunog. We're just playing with our beautiful toys. Sabi nila, kami naglalaro naman dito sa mga laruan namin. The father yelled, the house is going to die. You're going to die if you don't jump. Ang sabi ng tatay, tumalong kayo kasi kung hindi kayo tatalon dito ay masusunog kayo, mawawala inyong kabuhay, mamamatay kayo. No, we're playing with all of our beautiful toys. Ang sabi ng bata, ay kami naglalaro dito, kami natutuwa, maligaya kami. Finally, the father said, if you will jump, I will buy you bigger toys, better toys, more beautiful toys. Ang sabi ng tatay, tumalong kayo at ibibili kayo ng mas maraming magandang mga laruan, mas mahalaga at mas maganda kaysa mga nilalaruan ninyo ngayon. Then the children jumped. Ngayon yung mga bata ay tumalon. We don't ask you to be a follower of God because of the fear of a fire. Ayaw namin na aniyahan kayong lumapit sa Diyos dahil sa katakutan ninyo sa We apoy. say because Jesus says, I will give you life. Ang sabi ng Diyos, bibigyan ko iyo ng kabuhayan. I have found many people tell me that they are sorry for the life that they chose.
Maraming tao nagsabi sa akin na nalulungkot sila, nagsisisi sila sa buhay na pinili nila. They thought there would be more life away from Jesus. Akala nila mas masarap at masaya ang kabuhay nila na wala kay Kristo. But they have learned more life with Jesus. Pero eventually, mas natuto sila na mas maganda pala ang buhay na kasama si Kristo. We're going to pause right now and we're going to have a song. I hope you'll enjoy the song and then we will come back and have prayer with you. Ayon, tayo ay hinto ng kaunti at tayo magkakaroon ng awitan at pagkatapos niyan, babalik tayo at mananalangin. Where are the signs? Which way should I go? I planned each step, but now I don't know. Tomorrow is a chasm of uncertainty, but I will go there if you go with me. Gentle Savior, lead me on. Let your Spirit light my way. Gentle Savior, lead me on. Hold me close, keep me safe. Lead me on, gentle Savior. Why can't I walk away from my regrets? And why is forgiveness so hard to accept? My past surrounds me like a house I can't afford, but you say come with me. Don't live there anymore. Gentle Savior, lead me on. Let your Spirit light my way. Gentle Savior, lead me on. Hold me close, keep me safe. Lead me on, gentle Savior. And as I reach the valley every soul must journey through, I'll remember then how well you know the way. I'll put my hand in your hand like a trusting child would do, and say, gentle Savior, lead me on. Let your Spirit light my way. Gentle Savior, lead me on. Hold me close, keep me safe. Lead me on, gentle Savior. Lead me on, gentle Savior.
I invite you now to have bow your heads as we'll have a prayer. Iniimbitahan namin kayo ngayon na baba ang ating mga ulo upang tayo manalangin. Our dear Father in heaven, I pray a blessing on everyone who's listening to us today. Panginoon Diyos, kami ay humihiling sa inyo na kayo ay lumiyon at tumingin dito sa baba sa amin. I don't know what their picture of God was before they listened to this message. Hindi ko alam kung anong akala nila tungkol sa iyo, Diyos, bago sila nakarinig ng mensaheng to. Maybe they, like me, they saw God taking life away. Maaring sa palagay nila sa Diyos ay kinukuha ang kanilang kaligayahan, kinukuha ang kanilang kabuhayan sa kanila. Too many rules. Napakarami mga utos, reglamentos. May everybody hear this one verse. Sana naman ay marinig nila itong isang bersikulong to. Jesus says, I am not a thief. Ang sabi ng Diyos, hindi ako magnanakaw. I came to give you life. Ako ay pumunta rito upang bigyan kayo ng kabuhayan. My words are life. Ang aking mga salita ay kabuhayan. In Jesus' name we pray. Sa pangalan ng Diyos, ito, hinihiling namin. Amen. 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 We hope you'll be with us again tomorrow night. Sana naman kayo ay sumama sa amin ulit bukas ng gabi. We're going to have a message called The Mother of All Conspiracy. Ang topiko natin bukas, pag-usapan natin ang puno nitong lahat ng mga sinungalingan sa mundo. Don't miss that message. God bless you. We'll see you tomorrow night. Huwag niyong iwasan itong topiko bukas at kayo ay attended. Matutuwa kayo at maliligayahan sa marinig ninyong mensahe bukas ng gabi. Good night. Salamat at magandang gabi sa inyo lahat.